Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Shout out sa mga nag-comment sa huli kong video. Yan, shout out sa iyo, Money Collector, Simply Lotlot, Saudi Boy TV, Splendid Sally, OFW Coin Collector, Coin Collection PH, Ambisyosa Diyosa, Mario Victorio Coins, Maan Season, Maylin RMC, Coins TV, Greg A. Ahero. Shout out kay Cancer Warrior Eva at shout out din sa aming team, Team Alliance, at shout out din sa lahat. Shout out din sa mga senior citizen natin dyan na masugid kong taga-subaybay. Yan. Shout out sa inyo mga sir. Shout out din sa mga OFWs natin dyan. Yan, ingat kayo dyan palagi. At shout out din sa mga hindi ko nabanggit. Yan, shout out po sa inyong lahat. Ang topic po natin ngayon ay ang baryang 100 pesetas, Juan Carlos de Primero, Rey de España. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Features: Country, Spain. King, Juan Carlos de Primero, 1975 hanggang 2014. Type: Circulating Commemorative Coin. Year: 1980. Value: 100 pesetas. Currency: peseta, 1868 hanggang 2001. Composition: copper, nickel. Weight: 17 gramos. Diameter: 34 mm. Thickness: 2.1 mm. Shape: round. Orientation: coin alignment. Demonetized Enero 1, 1997. References: KM number 820. Series: 1982 FIFA World Cup. Ang obverse nito: Portrait of Juan Carlos de Primero, facing left. Lettering: Juan Carlos de Primero, Rey de España, 1980. Translation: Juan Carlos I, King of Spain, 1980. Engraver: Manuel Marin Jimeno. At ang reverse: value and center of assorted emblems. Lettering: 82. España 82. 100 petas 80. Translation: 82. Spain 82. 100 pesetas 80. Engraver: Manuel Martinez Tornero. At ang age: plain with lettering and stars. Lettering: una, grande, libre. Translation: one, great and free. Mint: Royal Mint of Spain. Real Casa de la Moneda,
Madrid, Spain. 1591 to date. Ang total mintage nito ay 20 million. Ang presyo nito sa numista ang very fine, 58 pesos and 30 centavos. Ang extra fine, 71 pesos and 71 centavos. Ang AU or almost uncirculated, ang presyo nito 87 pesos and 45 centavos. Ang uncirculated, ang presyo nito 90 pesos and 36 centavos. Ayan, sana may naibahagi akong konting impormasyon tungkol sa baryang ito na 100 pesetas ni Juan Carlos de Primero, Rey de España, na may taong 1980. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Bang, bang, bang.